Romans chapter 8, verses 35-37. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? As it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. It is often said that love conquers it all. We can see throughout the Bible that love conquers fear, evil, and sin. We find in the Bible that God has shown to us the greatest example of love. The Father gave His only Son, and then the gift of His Holy Spirit, all out of sacrificial love. Love conquers all because God is love, and God has shown that through our Lord Jesus Christ in that old rugged cross. Today, we will listen to a testimony of a man and how he has been changed and transformed by the love of God. Kaya mga kabiway ay, Tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Doc Talk! Alright! Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ayan, no? So, mukhang mukhang alive na alive tayo ngayong hapon na ito. Oo. Can we hear a loud amen mula sa ating mga BYIers dito sa Sanctuary? Ayan, mukhang natutulog. Natutulog pa ata yung ating mga ka-BYIs. Isa pang malakas na amen. delayed. Direct, pakibigyan po ng kape ang ating mga audience. Alright, no? So it's another week and it's another episode ng It's Me and My Bible, no? Para po sa mga new viewers natin, no? Ipakilala natin yung ating mga sarili, no? So simulan ko na. Ako po ang inyong Kuya Bryle. Ayan. Kasama ko po sa aking right, ako po ang iyong Kuya JJ. O sige, ako na ang pinakamatanda. Ako ang inyong ate Mian. Ako naman si Ate Faye. At ako naman si Ate Marisa. Ayan, okay, no? Sa mga hindi pa nakakakilala sa atin, lahat po kami ay single pa. Oh. Ganun lang. Pwede na pala tayong gumawa Parang you are ng promoting yourself, right? Parang organisasyon ba tayo? Paki-clarify single and... Baak organization. Joke lang. Okay, so batiin naman natin ang ating mga taga-subaybay, no, sa ating Zoom. Okay, Ma'am Faye? Yan, kamustahin muna natin ang mga brethren natin sa Pasukin. Yes, hello everyone. Okay, kaway-kaway naman po yung ating mga brethren sa Pasukin. Ayan. Okay, alam ko ang inaabangan ninyo. Me and My Bible. Mukhang nasa children's department ng ating mga bata talaga. yung ating mga pasukin ngayon, HBBC Pasukin. Okay, who else? Ma'am Faye? Ayan, kumustahin rin natin mga brethren natin sa Claveria. Hello guys! Welcome back! Ayan, okay, no? Ayan. Okay, thank you for tuning in. So abang-abang muna kayo dyan, ha? Okay. Ay, Okay, thumbs up naman dyan. Okay. Alright. Okay, sino pa, Ma'am Faye? okay, we also have our brethren from Lawag. Amen. Ayan. Parang may exam. Hanggang may social distancing silang lahat. Alright. Yan. Okay, kumustahin rin natin mga brethren natin sa Australia. Hello guys! Ayan, si Ma'am Gretchen, si Sir Nelson, si Sir Dexter. Mukhang may absent. Wala si Sir Wala si Sir Reagan. Reagan. Oo. Okay, ayan. Abang-abang lang. Okay, no? So we are happy to see you. Ayan, yung ating mga brethren sa Australia. Yan. Okay, meron din tayong mga iba pang brethren abroad, no? Na nasa Zoom natin. Sino pa, Ma'am Faye? We also have our brethren from Hawaii. Yes, okay. Nandyan si Sir MM. Hello po, Sir M. Ayan. Ang pinakabata natin na BYIer, si
Nanay Ma'am Josie. Josie. Hello po. Ayan, thank you for tuning in. Thank you for watching our Doc Talk episode. Ayan, si nanay yung Wow. sobrang ngiti ni Nanay Josie. Oo nga, ayan. We have also the Sao family. Sao family. Hello, guys. Ay, si Ermeline pala yan. Kanina sinasabi ko, sino kaya itong itong Kala mo si lady Dayan. dito? Oo, kasi parang nulok ngayon si Sister Ermeline. Ayan. And si Ansley. Hello. Ayan, at syempre, nandito rin to support. Ayan, ang kanyang manugang. Manugang ba? Ayan, oo, si Nanay Puring. Hello po. Hello po. Ayan. Hello po. Ayan, Nilalamig po. si nanay. Oo nga. Sa California ata Supportive sila, diba? mother-in-law. Supportive. Oo. Okay. Ayan, we also have Amiel. Hello, Amiel. Ayan, akala mo nakikinig si Amiel, no? Profile Picture picture pala to. Akala ko naka-open yung camera. Ayan. Who else ang nasa Zoom natin? Ayan. Si Kate, ayan, is also with us. Ayan, okay. If you can open your camera, guys, ayan, no? Open it for a while so that we can acknowledge you. Ayan, no? Okay, so tumungo naman tayo sa Meron pa ating... tayong Ay, meron ba? Yeah, si Sir Mark, Brother Mark Daniel from Singapore. Sir James. Yes, hello, Brother Mark. Ayan, no? Yung isa sa mga new believers natin. Alright. Saan siya dyan, Ma'am Mayan? Yung blue na M. Yung naka- Yung letter M. Oo, pala. We also have EJ dun sa Hawaii. Pero hindi niya nakama yung camera. Ayun. Hello, brother. Hello po. Ayan. Yan. Kaya naka-open na yung camera. So we have all in all 21 devices sa ating Zoom today. Wow! And ilan naman sa ating Facebook Live. Yes, sa ating Facebook Live, very live at this moment po, meron na po tayong umaabot ng 61 viewers. Wow, palakpakan naman natin ang ating mga tagapanood sa ating FB Inaabangan Live. talaga nila itong doktok natin. Oo, sabi nila lalong-lalo ka na daw, Ma'am May. Ay, bakit? So sabi nila, parang every Sunday blooming po daw wow. kayo. Wow! Oo. Papalapit ng papalapit. Sino nagsabi niyan, Kuya Brian? Si Kuya Ay, Isagani. Kaya naman ba? Name reveal. Oo. Ayan, no? So, maraming salamat po sa inyong time na binibigay sa panonood po ninyo dito sa Doc Talk, no? So, ramdam na ramdam ko ang kanilang mga suporta. O kaya naman, we really strive, we really pray every week na mabigyan po kayo ng isang napakagandang episode ng Doc Talk by the grace of God. Siyempre, ang main goal natin is para to glorify God sa ating mga episodes. Ayan, no? Okay, at syempre, hindi magpapahuli ang ating mga BYIers na nandito sa sanctuary, dito sa Bacara. Ayan. Oo, no? So, Andito lagi si Tita Beng. yes, syempre, present yan, no? Yan ang admin ng fans club. Tsaka si Ng doktor. Ate Chato yan. Dito rin si na Ate Chato lagi at si... Jill Brinatis. Yes. Okay, no? So, mga ka-BYI, ayan, no? So, natatandaan nyo pa ba? May tanong ako. Natatandaan nyo pa ba ang lesson natin last Sunday? Yan. Yeah. Oh, di nga. Anong title? Yan, kako, yan. Yan. Anong title ng natin last Sunday? Ayan. Ayan. Ang makakasagot, may prize. Anong price daw? Ha? French fries. Pwede na rin. Oh. Hindi nyo alam? Ikaw, Kuya Brian, alam mo? Kaya nga ako nagtatanong sa JJ. Ito na lang, kung hindi nyo alam ang title, may binigay na illustration si Pastor sa atin. Bilang yung, parang dinifferentiate niya yung isang blank Christian doon sa isang blank Christian. Ano yung dalawang illustration or ano yung dalawang bagay na yon na na dinifferentiate niya, na in-illustrate niya sa pamamagitan ng bagay na ito. Ayan, sige. Sino ang makakapagbigay? Sa Zoom natin, meron bang sasagot or sa live natin? Yan na. Ayan. Naglalakad na Ayan. siya.
May 50 pesos load ang makakasagot. Oh. Mukhang lolodan ko na lang ang sarili ko kasi ako rin ang sasagot. Ayan na, ayan na. Ayun, may sumagot si Sis Gretchen from Australia. Sis Gretchen from Australia. Ano ka ba dyan, sis? Smart or globe? Okay, ang sagot po ay dinifferentiate or inillustrate ng ating pastor ang pagiging thermostat Christian at pagiging thermometer Christian. No? So, tayong mga Kristiyano, dapat ang goal natin is maging thermostat Christian. Yung tayong nag-i-influence sa ating mga colleagues, sa ating mga classmates and workmates. No? So, ngayong hapon na ito, upang ipaalala sa atin yung mga key points, no, ng diniscuss na lesson ng ating pastor, we will be playing yung tinatawag natin na Doc Talk Recap. Ayan, no? Sa recap na ito, syempre mahaba yung preaching kasi ni Pastor last Sunday. So, ano na natin siya, sinamarize na natin ang buong episode ng Doc Talk last week at ito yung mga highlights ng ating Doc Talk. No? So, panoorin natin ang Doc Talk Recap. To a follower of Christ, what prevails is not the situation but the principle. Nung iniisip ko to, when I was trying to reflect on this, iniisip ko, tama. Kasi may tinatawag na situational ethics. In other words, your conduct, behavior, response, and reflex depends upon the situation. Pero a Christian, hindi kasi siya thermometer, thermostat siya. Ang thermometer, kung ano yung temperatura ng surrounding, ganun siya. In other words, if you're a thermometer Christian, kung sino yung kasama mo, ganun ka na rin. Nai-influensyahan ka. You get their language, you learn their language, you learn to wear their dress, you learn to have their lifestyle, you become a thermometer Christian. Pero ang gusto ng Panginoon sa atin, hindi thermometer Christian, kundi thermostat Christian. Yung thermostat, kung ano yung sinet mo na temperatura ng thermostat, yun ang magsiset kung anong magiging temperature ng room. That is what a Christian should be. That wherever you are, whether sa career, sa eskwelahan, sa mga kaibigan, kahit pa kabatch, colleagues, kahit sino pa, meron kang strong conviction, nakaset na sa iyo ang mga non-negotiables na ito, kaya kahit saan ka magpunta, they do not influence you, but you influence them. Yan ang stand and make a difference. Kaya ngayong bata ka pa lang, you must establish those standards and principles in your life. Napakahalaga ito kasi when you begin to do that, that is equivalent to saying, Lord, I will honor you in my life. At alam mong sinabi ng Bible, hindi ka magkakamali pag in-honor mo ang Diyos, you'll never go wrong. Because when you honor God, the Bible says, God will honor you. You see? So, be a thermostat Christian. So, ang tanong dito, as a Christian, are you ready to stand and make a difference wherever you are? Because I'm telling you, when Daniel and his three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, were taken into Babylon, they were thermostat Christians. Anong nangyari doon? Daniel and his friends were only 4, but they were forceful in their faith. They were firm in their faith. They were faithful in their faith. But first of all, they knew where they stand. So do you know where you stand? Alam mo ba kung anong dapat mong paninindigan bilang isang kabataan? We want you to shine for the Lord Jesus Christ. Number 1, don't be conformed to the world. Do you know the first step to resisting and to standing and making a difference for Christ is to renew the mind. You better change the operating system in the mind. You change the principles that operate your life. Kung dati ang sistema na nagpapatakbo ng buhay mo ay self or society, dapat ngayon is scripture. This age has now the most accessible sensualities. The most accessible na tayo sa mga sensual things than ever. Bawat tao may cellphone na. What does that mean? Access. And it would have been good if the access is restricted, filtered, and limited. Pero hindi. It's everything.
And your access to these things, whether you like it or not, when you spend more time, it has a powerful influence to shape your behavior. Kaya bilang isang kabataan, maingat ka sa exposure mo. One of the things that have been taught to us that is very important for you to keep is their clothes, yung pananamit. In like manner also that women adorn themselves in modest apparel. Pag sinabing modest apparel, it covers. Hindi yung nakashort ka nga magmag na ditarwar. Ba't mo pinapakita yung legs mo? Don't you know if you're a lady, those sensitive parts of your body belong to your future husband? O sa mga lalaki naman, ang earrings para sa babae. Amen? And long hair belongs to women. Because the Bible says it is a shame for a man to have long hair. So these are some of the delicate yet serious issues, sensitive yet serious issues, that every young people, Baptist young people, should be able to address in their mind. And then be not conformed to their conversation and communication. Kaya sana naman bilang mga Christians and Baptists, we will not deny Christ with our speech. So if you are walking with Christ, you begin to adopt a life that is decent and godly. You begin to realize that your body is the temple of the Holy Spirit of God. Be not conformed to their conduct, a behavior. So God has called us to a life that makes a difference. Thermostat Christian ka. It's about time that you become different in order to make a difference. Are you different from the world? Are you ready to take that stand? Are you equipped with biblical principles? So bilang isang Christian youth, what do? Prepare and brace yourself with biblical conviction. Kaya alam mo, tama yung sabi ni Conrad, the blessing of obedience ay hindi lang yung financially you will be blessed, pero wisdom. May favor ang Panginoon sa'yo when you obey God. Kaya young people, you better make up your mind. Kailan ka magsiseryoso sa pagiging Kristiyano mo? Kailan ka magsiseryoso na sundin ang sinasabi ng Biblia? Na panindigan ang biblical conviction and to make a difference. Don't be a thermometer Christian. Be a thermostat Christian. Stand and make a difference. Alright, amen! Okay, palakpakan po natin ang ating mahal na pastor at ang napakagandang lesson na ibinigay niya sa atin last Sunday, no? So, Sarap ulit-ulitin na panoorin, Sir Broil. Kasi ako mismo while watching lang, may refresh, may new insights na nag-glimpse ko doon sa pagpapanood ko ulit doon sa recap. yes, ayan, no? And actually, we will be uploading that later on, no? So we would like to ask your help, no? So syempre gusto natin, hindi lang tayo yung nabe-bless sa mga lesson na binibigay ng ating pastor. We would like also to share it to our family, to our friends. Kaya naman later on, we will be sharing it sa ating FB page, dun sa BYI Ilocos and dun sa Hosanna Bible Baptist Church page, no? So ang gagawin natin is we are going to share, no? I-share lang po natin itong clip na ito sa ating mga Facebook para naman mapakinggan ng mga other believers also, no? Para ma-challenge sila to stand and make the difference. Kasi tama lahat yung sinabi ng ating mahal na pastor, no? Tama, oo. Ayan. So na-bless ba kayo mga ka-BYI? So sa mga nasa Zoom natin at nasa FB Live natin, please tell us kung anong part ng preaching ni Pastor last Sunday kayo na-bless. Point 1 ba na do not be conformed to this world? Yung point 2, do not be conformed to their conversation. And then yung point number 3, do not be conformed with their conduct. Ayan, no? So share your thoughts by commenting in our comment box sa ating FB Live at sa ating chat box dito naman sa Zoom. Ayan, no? Okay. So at this point, mga kapatid, ayan, no, we have invited again another special guest. At syempre, no, like yung other guests natin, I believe they will
be able to share, no, mga wonderful insights na talaga namang makakatulong sa ating mga BYI, especially sa pagpili ng ating career. Ayan, no? So para ipakilala sa atin ngayong hapon na ito kung sino ang makakasama natin, I would like to pass, ayan, no, ang floor kay Ma'am Mariza. Okay. To our young people who are aspiring to become a healthcare frontliners, surely you will relate to our guest this afternoon. He is a brother in the Lord. He is a member of Hosanna Bible Baptist Church in Pasukin under the supervision of Pastor Bersa Balia. He is a graduate of BS Nursing at Central Luzon Doctors Hospital, Tarlac. He started his career as a pharmacy assistant at Curamed Pharmacy, Baguio in the year 2010. In year 2013, he went to UAE as medical storekeeper at Al Salama Hospital. Wow! He was blessed that after 5 years in that company, now he is in the government hospital. Wow. He is now working in the Syed Military Hospital as a medical storekeeper. He is happily married to Sis Cherry. Let us welcome to our show, Brother Glenn Caliba. Umaga po mga ka-BYIers. Magandang umaga po, Pastor June, Pastor Proby, and also mga host po natin. Magandang umaga po. Alright, ayan po, no. Welcome po sa Doc Talk, Sir Glenn, no. We are excited to hear your testimony and how God has blessed your life as a career person, as a married individual. Para naman mabigyan na kami ng idea, mabigyan mo ng idea kaming mga BYI na paano magkaroon or paano mag-stand and make a difference in our workplace, like that, no? So, sisimulan ko po, no, Sir Glenn, kasi syempre, yung mga ibang BYIs natin, hindi ka pa masyadong kilala, no? Kasi nga, si Sir Glenn po ay galing po siya abroad sa UAE, no? So, he is married to Ma'am Cherry. Ayan, si Ma'am Cherry po ay isa rin po sa member natin sa Pasukin. Ayan, so, medyo amoy balikbayan box pa po si Sir Glenn. Oo, no? So, Sir, ang unang question ko po is, paano po ninyo nakilala ang Panginoong Hesukristo sa buhay po ninyo? Yan po ay magandang katanungan, Brad. Ako po ay saved by I am a sinner saved by grace. Amen. And yun nga po, by God's grace, may share po sa akin ni Sister Cherry na ngayon po ay asawa ko na po siya ngayon. And I'm so blessed kasi po noon I was a member of INC. So by that time hindi ko po nakikita yung blessing or presensya ng Panginoon sa buhay ko. And since then, hindi na po ako nag-attend noon ng mga service. And the time Sister Cherry is my schoolmate noon, and then nagkausap kami, and then she share yung salvation. Wow. So by God's grace, I am saved, and now I'm a member po ng HBBC Pasukin po. Oo. Amen. Alright. Praise God for that. It's so wonderful how God really led si Sir Glenn dito sa church, no? It is through Ma'am Cherry. Yes. And right now, they are happily married. Tama nga yung introduction natin kanina, kaya yun yung naisip ko kasi parang yung story ng ano nila, yung kanilang journey as a couple, parang love conquers all. Tama, di ba? Magkaiba sila ng faith, Yes. no? Pero ang Panginoon nilid siya sa Tamang faith. tamang faith at sa tamang tao. Wow. Mapapasana all ka na lang talaga, Ma'am Lian. Yan na naman si Kuya Bro. Ayan, no? So napakagaling ng wisdom ng Panginoon. Amen. So, the same thing, Sir Glenn, kanina nung in-introduce ka ni Ma'am Marisa, nag-work ka sa UAE. So, can you share us something about dun sa journey mo sa workplace mo sa UAE? And then, ano yung mga biblical principles that you can share to us, mga ka-BYI na
ano yung mga biblical principles that you cling on to kung noong chinus mo na magtrabaho sa UAE, sir? Yun nga, ako nga po, nung 2013, ay 2012, kasal na po kami ni Sister Cherry noon. By God's grace, nagkaroon po kami ng blessing sa pinsan ko, which is na po sa Abu Dhabi noon in that time. And binigyan niya po ako ng tourist visa. So, para magkaroon po ng mas magandang opportunity sa Abu Dhabi. And that time po, nagpaalam po kami kay Pastor Roby. And pinag-pray niya po kami. And then, nung nakapunta na po ako sa UAE, by God's grace, naghanap ng trabaho. Yun nga po, medyo mahirap pero through prayers and ganoon na rin po yung mga prayers po ng mga kapatiran po dito na pinag-pray rin po nila ako na magkaroon ng trabaho sa UAE. And answered prayer naman po. By God's grace, nakapagtrabaho naman po tayo dun sa Abu Dhabi. And yun nga po, hindi talaga maging mahirap talaga na magharap ng trabaho doon dahil talagang makikipagsapalaran ka dahil marami ring mga nagsisik ng job rin doon. Pero by God's grace, yun nga po yung may share ko po dito sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added unto you. Amen. So yun nga po yung principle na pinaghahawakan ko po nung na kailangan ko maghanap ng church. Amen. And from then, nakahanap ako ng church by God's grace under Preacher Bobet, MBBE. MBBE po siya, under Pastor Benny Abante. And that time po, nag-church na po ako doon. And then, by God's grace, nagkaroon na rin po ng work. Yun nga po yung Al Salama Hospital po. And, pero hindi naging madali po yun dahil yung nature po ng work ko po kasi doon, mag-isa lang po ako, wala akong karelyebo. So parang nagtitipid yung company. And then, so yun. Nagkulang yung ko sa paglilingkod sa Panginoon doon sa Abu Dhabi dahil pati yung day off ko, nagkaroon ng yung on-call, mga ganon. So, hindi ako pwede makalayo ng vicinity sa workplace ko. By that time, na-share ko kay Sister Cherry yung situation ko. And then, we prayed. Sana makahanap ako ng mas maluwag na schedule para makapag-service. Kasi every Friday ang service doon. So pati Bible study, hindi rin ako nakaka-attend. Ganun na rin yung mga ibang services. And then, by God's grace, sa naman ng Panginoon, answered prayer again. Ito na nga yung current job ko. Amen. Which is mas maluwag, mas nakaka-attend na ako ng mga services. Ganun na rin lahat ng mga services na i-involve na rin ako sa church. Through the help of one preacher na taga Baguio, which is Preacher Gerald. And then, under din po siya kay Pastor Jun Nolasco. So, nag-start po sila ng ng work, ng ministry. And in-involve po nila ako doon na in-adapt po nila ako. Right, amen. So every Friday, kuya, yung parang Sunday nila doon sa UAE. Kasi yung UAE it is a Muslim country, di ba, Kuya Glenn? Opo. Hindi madali ring mag-conduct ng mga services dahil masyado ring, although open naman ng Abu Dhabi, pero iniiwasan pa rin natin yung magkaroon ng mga visitation ng mga locals. Kuya Glenn, can you elaborate some of your challenges abroad that tested your faith? Yung challenges ko abroad, yung isang challenges ko sa abroad is yung homesick. Ayan, napakahirap na kalaban ng isang OFW. Pero by God's grace, through prayer at saka yung communication natin sa
ating mga kapatiran dito sa Pilipinas, nakaka-encourage din naman. Lalo na ngayon, hindi na madali, madali na ngayon na through Zoom, at the same time, through live Facebook. Nakaka-bless dahil yun nga, hindi na natin ramdam na malayo tayo dito sa ating main church, mother church. Kaya ngayon, mas madali na yung mga communication. At the same time, yung pagkaka-homesick, hindi na rin masyadong malala para sa mga OFW. Yung mga patagon na church services po doon, mine-maintain pa rin po kahit ganong kaluwag yung mga rules doon. Pero kailangan pa rin natin i-respect din yung faith nila. Speaking of faith, Sir Glenn, as an OFW, how is your life being used in the work of the Lord? Yun nga, napakalaking blessing nga po yung may mga gawain rin dun sa abroad dahil nai-involve na rin sa mga ministries. So, at the same time, binigyan ako ng opportunity ni Pastor June na tumira dun sa church mismo. So, by God's grace, nai-involve tayo sa mga gawain. At the same time, naiiwasan natin yung mga, kasi yung mga worldly na gawain ng mga hindi na saved. So, napakalaking blessing talaga yung ma-involve ka talaga. Bilang isang Christian, para sa akin, alam ko marami pa akong pagkukulang sa Panginoon. But siguro, may plano ang Panginoon sa akin yung pagpunta ko doon sa church na yon dahil para sa akin, isang training ground ko yon as a Christian para maging part ako ng ministry doon. At the same time, pag uwi ko dito, magagamit ko rin yon sa ministry dito sa ating main church. Kuya Glenn, kanina na-mention mo, di ba, yung mga challenges mo doon sa abroad. But you also mentioned na at least meron tayong mga social medias. But as a wife po, yung wife po ni Ate Cherry, paano nyo po na-handle yung long distance relationship nyo po na dalawa? Yan po yung mahirap rin po para sa aming dalawa dahil magkalayo nga po kami. Pero by God's grace, nung una mahirap dahil through phone lang kami nakakapag-usap. So, pag nakarating na ako ng work, tatawagan ko siya. Tapos sabay kami nag-pray. At the same time, tinatanong ko kung ano yung mga preaching na preach ni Pastor Bear. Kasi si Pastor Bear yung nag-ano pa. Tapos inaas ko rin, kinukumusta ko rin kung may anong mga preacher nila, Pastor Rovi. So, yung nag-communication noon, through phone pa lang noon, medyo mahirap pa yung video call noon. So, nung nagkaroon na ng video call, by God's grace, mas maluwag na. So, yung pagka-homesick ko sa asawa ko, nakakapag-meet na kami. Kahit pa paano, naisishare namin yung bawat isa, yung mga blessing namin, napag-uusapan po namin yung mga plano. At the same time, sa pagbabasa ng Bible, sabay na rin kaming nagbabasa ng Bible. Amen. And since malapit na po kayong bumalik, Kuya, sa UAE, sa 25 na po ata, so any message po kay Ate Cherry, Kuya? Ang share ko lang po sa mga ka-BYIers natin, ito yung yung verse namin, yung live verse namin mag-asawa, yung 1 Corinthians 13:7. Read all things, believe it all things, hope all things, endure it all things. At saka po yung Isaiah 40:30-31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagle. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. So, mga ka-BYIers, alam natin na may tamang panahon para sa yung mga pag-ibig. But ang may share lang namin,
maging obedient, at the same time, maging masunurin kayo sa inyong mga magulang, at the same time, mag-seek kayo ng advice sa ating mga pastors at saka sa ating mga preachers. Kasi sila yung makaka-advise sa inyo ng tama. By God's grace. Alright. Ay, may tumatawa. May tawag doon. Oo, no? So, yun nga mga ka-BYI, no? So, I think ang lesson talaga, ang tumatak sa akin, no, is yung tamang panahon, no? So, may tamang sa mga young people na naghahanap ng pag-ibig, no? So, may tamang panahon pa dyan, no? Pag hindi pa time talaga, huwag ipilit. Pati rin sa paghanap ng work, no? So, meron rin tamang panahon na ibibigay sa iyo ng Diyos para ikaw ay mag-bloom rin sa iyong career, no? So, and yun nga, no, isa sa mga nakita ko doon sa experience ni Sir Glenn na pumunta siya ng abroad kasi when you went, sir, no, parang tourist visa yung entry mo doon, no? So eventually na lang God has opened door for him, no? Ngayon Sir Glenn, napakalaki na nung influence, nung blessing sa iyo ng Panginoon kasi you are now working in a government facility, tama po ba? Opo. Oo, and siguro yun ay ang blessing yun dahil yun nga, no, kanina shinare niya yung Matthew 6:33. So, nung pumunta siya sa abroad, ang inuna po niya ay makahanap ng church at kung paano po makatulong sa ministry ng gawain sa lugar na yon. And most importantly, yung mindset na maging financial partner ng home church. So, kaya po siguro pinagpala ngayon si Sir Glenn, it's because of those factors. Ayan, no? So, Sir Glenn, regarding naman po sa technical aspect ng inyong career, kasi I know you are a nursing graduate, or I mean, you are a nurse by profession, no? So, ano po yung reason? Ano po yung main reason kung bakit pinili niyo pong mag-aral ng nursing? O nga po, hindi naman po talaga nursing po yung course ko po sana talaga. Nakapag-start na po ako ng first sem ko sa criminology at that time. So, pero yung mother ko po kasi, nurse po siya sa Abu Dhabi. Nag-nursing po siya doon ng 24 years. So, nung nalaman niya na criminology yung kinukuha ko, medyo nagalit. And then, sinabi niya sa akin na kumuha ka ng nursing. So, yung nursing na course, may share ko naman doon sa mga ka-BYIers natin. Napakagandang course nito. By God's grace naman na makakatulong ito sa inyong future kung gusto nyong makasig ng greener pasture kapag abroad. At the same time, yun nga, isa na rin kayong mga frontliners para makatulong doon sa mga may sakit. Ayan. Mahalin nyo yung profession nyo. At the same time, nakakatulong rin kayo. So, yun po. Alright, ayan, no. So, yun nga, napakagandang mindset yung binigay sa atin ni Sir Glenn, no. Actually, marami tayong members dito sa ating ministry na nurse abroad, no. So, sa mga lessons ng ating pastor, no. So, as much as possible sa ating mga BYIers when you are planning to go abroad, so kailangan na konsulta muna natin sa ating pastor, tama? Kasi po, kailangan magkaroon po tayo ng tamang mindset when we choose to go abroad. Dapat palagi ang nasa isip natin is para makatulong po tayo sa ministry. Ayan, no? Yan po yung ini-inculcate ng ating mahal na pastor. Ayan, no? So, palakpakan naman po natin si Sir Glenn. Maraming salamat po. Ayan, no, napakarami pong aral na napulot po kami sa inyong testimony. Ayan, no. So, alam nyo na mga ka-BYI, dapat you are patient to wait for the right time. Ayan, okay. Alright, so sa puntong pong ito, ayan, alam ko, inaabangan na po ninyo ang next episode ng Me and My Bible. Ayan, excited na ba kayo?
Alright, okay, so panoorin na po natin ang bagong kabanata ng Me and My Bible. Surprise! Hello mga ka-BYI! Gulat kayo, no? It's me, Ate Ruth. Welcome sa isa na namang bagong kabanata ng Me and My Bible. Sa araw na ito, aking ikukwento sa inyo ang mga unang tao sa mundo, sina Adan at Eva, at paano sila nabuhay sa halamanan ng Eden. Tara, kilalanin natin sila. Matapos nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay, masayang namuhay si Adan at si Eva at may magandang halamanan na ginawa ng Diyos para sa kanila. Ito ang hardin ng Eden. Wala silang mga suot na damit, pero hindi pa sila nakakaramdam ng hiya. Dahil wala pang kasalanan noon sa mundo, madalas silang maglakad sa halamanan at nakikipag-usap sa Diyos. Sa gitna ng halamanan, nagtanim ang Diyos ng di pangkaraniwang puno, ang puno ng kaalaman ng mabuti't masama. Sinabi ng Diyos kay Adan at Eva na pwede nilang kainin ang mga bunga ng puno sa halamanan, maliban lang sa bunga ng puno na nagbibigay ng kaalaman ng mabuti at masama. Dahil ikamamatay nila kapag kinain nila ang bunga nito. Ngunit isang araw, napadpad si Eva sa punong ito. At may isang tusong ahas sa halamanan. Ang ahas na ito ay ang dyablo. Nang nakita niya si Eva na tinititigan ang puno, tinanong niya ito. Talaga bang sinabi ng Diyos sa inyo na huwag kayong kakain ng bunga sa kahit anong puno sa halamanan? Sinagot naman ni Eva ang ahas. Sinabi sa amin ng Diyos na pwede namin kainin ang bunga sa kahit anong puno, maliban lang sa bunga ng puno na nagbibigay ng kaalaman ng mabuti't masama. Sinabi din sa amin ng Diyos, kapag kinain o kaya hinawakan niyo ang bunga, mamamatay kayo. Sinagot ng ahas ang babae. Hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Alam ng Diyos na sa oras na kinain niyo ang bunga, magiging katulad na siya at malalaman niyo na rin ang mabubuti at masasama. Nakita ni Eva na maganda ang bunga at mukhang masarap itong kainin. Gusto niya rin na magkaroon ng karunungan kaya pumitas siya at kumain ng bunga. Binigyan niya din ng bunga si Adan at kumain din siya. Biglang nag-iba ang pananaw nila at nakita nilang hubad sila. Sinubukan nilang takpan ang mga katawan nila sa pamamagitan ng pinagdikit-dikit na mga dahon para maging damit. Narinig ng lalaki at ng asawa niya na naglalakad ang Diyos sa halamanan. Nagtago silang dalawa. Tinawag ng Diyos ang lalaki. Adan, nasaan ka? Narinig ko po kayong naglalakad sa may halamanan. Natakot ako dahil nakahubad ako kaya nagtago po ako. Sinong nagsabi sa iyo na nakahubad ka? Kinain mo ba ang bunga na sinabi kong huwag mong kainin? Yun pong babaeng binigay niyo sa akin ang nagbigay ng bunga. Bakit mo ito nagawa? Pilin lang po ako ng ahas. Sinabi ng Diyos sa ahas. Susumpain kita. Gagapang ka sa lupa at alikabok ang kakainin mo. Magkakagalit kayo ng babae at pati mga anak niyo ay magkakagalit din. Manggagaling sa babae ang dudurog sa ulo mo at ikaw naman ang tutuklaw sa sako niya. Pagkatapos, sinabi ng Diyos sa babae, nadagdagan ko ang sakit sa panganganak mo. Pero kahit ganoon, gugustuhin mo pa rin ang asawa mo at siya ang susundin mo. Sinabi ng Diyos sa lalaki, dahil nakinig ka sa asawa mo at sinuway ako, ngayon ay sinumpa ang lupa. Kailangan mong maghirap sa pagtatrabaho
para may makain. Mamamatay ka at babalik sa ikabok ang katawan mo. Pagkatapos, ginamitan ng Diyos sila Adan at Eva ng damit na gawa sa balat ng hayop. Sinabi ng Diyos, Ngayon natulad na natin ang tao na may kaalaman tungkol sa mabubuti at masasama. Hindi sila dapat payagang makakain ng bunga na nagbibigay buhay para hindi sila mabuhay magpakailanman. kaya pinaalis ng Diyos si Adan at Eva sa magandang halamanan. Naglagay siya ng mga makapangyarihang anghel sa pasukan ng halamanan para walang sino man ang makakain ng bunga na nagbibigay buhay. So ayan mga kabiway ang kwento ni na Adan at Eva. Muli, ako si Ate Ruth at samahan niyo ulit kami sa susunod na mga episode ng Me and My Bible. Tandaan, may lamang ang may alam. Paalam! Alright, amen. Praise God for that Me and My Bible episode. Yan. Alam niyo ba mga ka-BYI na yung kwentong inilahad sa atin ni Ate Ruth ay matatagpuan sa Genesis chapter 3 and it is considered as the darkest chapter in the Bible. Tama ka dyan, Ate Mayan. It is the darkest chapter in the Bible dahil dito inilahad kung paano nahulog ang tao sa kasalanan. But thankfully, our God is gracious and merciful. Kahit na tayo naging makasalanan, hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Bagkos, siya pa ang gumawa ng paraan para tayo ay matubos sa dusa ng kasalanan. God sacrificed His only Son, Jesus Christ. And the blood of Jesus that was shed on the cross of Calvary became the sacrifice that will wash our sins away. To our dear viewers, if you want to experience that wonderful saving love of Jesus, accept Him as your personal Savior and Lord of your life today. Let us know by commenting, I want to know Jesus in the comment box and we would be more than glad to share it with you. Alright, no? So, palakpakan naman natin muli, no? Ang ating storyteller sa episode na ito, si Sister Ruth. Ayan, no? Maraming salamat, Sister Ruth. Okay, so alam ko, mas excited kayo na mapakinggan ang lesson natin for today. Kaya without too much ado, let us now welcome to our show, our senior pastor, Pastor Reverend Ruby Cadalina. Amen! Maraming salamat, Kuya J. Brian, Kuya JJ, at sa ating guest ngayong hapon, si Brother Glenn. Amen. I just would like to acknowledge a question that was a very good question raised by one of our viewers. Sabi niya, the thought of the question goes like this: bakit daw may re-recommend mo ang nursing samantalang as a frontliner medyo delikado dahil sa exposure sa COVID-19? So, what's your take on it sa question na yon, Brother Glenn? Because you're working in a government hospital, tama? Oo. So, may re-recommend mo ba samantalang ay delikado itong ganitong trabaho? Yun nga po, Pastor. For my perception po, lagi naman po kaming pumapasok sa hospital. At the same time, risky po talaga na but through prayers and asking for the Lord wisdom and protection, alam natin na hindi naman tayo pababayaan ng ating Amen. Amen. Salamat. Oo. Magandang hapon din kay Teacher Mayan, Sister Faye, at si Teacher Marisa. Mga teachers lahat ang mga to. At salamat sa Panginoon. At what a blessing. Amen. Nakakatuwa. Salamat din doon sa Me and My Bible episode na yon. At doon sa recap. Wow, that was wonderful. Amen. Okay? That was so great. And ang bumangon na kasi in-redip ko lang, no? Natulog ako ng kaunti.
Paggising kong ganyan, magsisimula, parang talagang noontime show na, it's, kahit inaantok ka, magigising ka talaga. Amen. Oo. So to God be the glory for the program that the Lord has given to us, that we can minister and disciple our BYIers one step at a time. Okay, so manalangin muna tayo, ha? Let's pray. For the next 30 minutes na ako ay magbabahagi sa atin ng ating lesson ngayong hapon sa ating Doc Talk. Okay, manalangin tayo. Father in heaven, we thank you for loving us unconditionally. Yes, Lord. That you have unreserved po yung puso mo na nagbigay ng iyong anak, the Lord Jesus Christ, and that Jesus Christ died on the cross upang kami po ay may balik sa inyo. Lord, patawad po sa mga pagkukulang namin sa mga nakarang araw. I pray that in this message ngayong hapon, we would be challenged and encouraged as Christians to stand and make a difference in this world. Yes, Lord. Lord, malamang ay marami ay pagod na, pero you are the God who restores our soul. You refresh our spirit, and you renew our minds. You renew our hearts, Lord God. You renew our strength. Yes. So I pray, Lord, that you would give us, Lord, the strength that it takes to be able to stand and make a difference for the Lord Jesus Christ in this world. Empower your servant, anoint me, Lord, as I minister this truth to your people, our BYIers. In Jesus' name we pray. Amen. Tuloy tayo sa ating mensahe. God has a message in your age. Amen. Bawat age, may mensahe ang ating Panginoon. And we are addressing this message sa mga kabataan. And we are on that point. God's message for you is to prepare and to brace yourself with biblical convictions and make a difference for Jesus. That means to honor Him. Our text is in Daniel chapter 1, verses number 1 to 8. Particularly verse number 8, where it says that Daniel purposed in his heart. So meron siyang mga non-negotiable principles and convictions that he had set in his heart before entering Babylon. I believe that these convictions and principles have been taught to him personally by his own parents. These principles, non-negotiable philosophies and principles, precepts, are nothing but the Pentateuch during that time, because that's the only law and word of God they had in their hands. And those words come from the book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Those precepts serve as his standard. And he had the heart, he purposed in his heart to stand on those principles. So that the situation did not dictate his life. Hindi yung sitwasyon ang nagdikta ng kanyang buhay, pero yung prinsipyo ang nagdidikta ng kanyang gagawin. He was not being influenced by the society or the system, but by the scripture that he had. That's why last time, diniscuss natin yung difference ng thermostat Christian at thermometer Christian. Remember that always. You are either a thermostat Christian or a thermometer Christian. A thermometer Christian is being influenced by his environment. The people he hangs around with, at the system kung saan naandun siya. Yan ang thermometer Christian. Kailangan niya ng strong faith, encouragement, konting rebuke, correction kung kinakailangan, upang siya ay magising sa katotohanan at maunawaan niya kung sino dapat siya sa kanyang kinalalagyan. Now, a Christian ought to be a thermostat, meaning that you have set of biblical convictions and beliefs and principles, so that wherever you are, you stand, make a difference, inspire others, and influence them for the Lord Jesus Christ. Amen. Yun ang nakita natin sa buhay ni Daniel at yung kanyang kaibigan, Shadrach, Meshach, and Abednego. Amen. They took a stand. Well, nakakatakot nga naman yung kanilang ginawa. Pero, mas malalim yung kanilang paninindigan
kaysa yung force o pressure na meron sa kanilang environment o sistema. And as a result, as the Bible says, them that honor God, God will honor. And indeed, God honored them. God saved them, delivered them, protected them, blessed them, and crowned them with favor. In fact, Nebuchadnezzar declared na pagtunog ng mga music ay walang dapat lumuhod sa kahit sino, kundi sa Diyos lamang ni Daniel. So, he took the risk. And whenever you stand for Christ, there is always a risk. But it's worth it. Because you are doing it for the Lord. Kaya, nakita natin, last time, this warning against the world. I want you to know that there is a world you need to love. But there is a world that you ought not to love. Merong world na dapat mong ibigin at mahalin. At meron ding mundo na hindi mo dapat ibigin at mahalin. Doon tayo sa hindi mo dapat mahalin. But before we get into that, ano nga ba yung mundo na dapat nating mahalin? Nakalagay diyan sa John 3:16, For God so loved the world. The world that you are supposed to love are the souls of men. Pag pinag-usapan natin ang soul, we are talking about eternal destiny. Because soul will outlive this present world. Amen. And when a person dies, while the body returns to dust, the soul is separated from its body, will go to its final destination, heaven or hell. And today, there are still millions and billions of souls who are underway to the condemnation and judgment in hell. As Christians, we have been called, commissioned, to love the souls of men. Sino yung mga souls na yan? Mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo, mga kapitbahay mo, mga kasama mo sa trabaho. You have a Christian duty to shine and show to them the Lord Jesus Christ and share to them the good news, the gospel of salvation. That is the world we are supposed to love. But there is also a world that we are not supposed to love. Merong mundo na ipinakita ng Biblia na hindi dapat nating mahalin at ibigin. Nakalagay yan dito sa 1 John chapter number 2. 1 John chapter number 2, verses number 15 hanggang 17. Babasahin ko at ang sabi ng Bible, Love not the world. Now, what is this world that God is referring to? When the Bible speaks of this particular world, it does not refer to the ground, the flowers, the trees, but rather the society in general. Pag pinag-usapan natin ang society, this is called a social influence. A kind of trend, a pressure, instead of pushing you closer to God, it's actually repelling sa mga bagay ng Diyos. Nilalayo ka mula sa ating Panginoon. That system, at nandyan ang lahat ng filosofiya, pananaw, reasoning, lahat ng katwiran na nakapaloob sa sistemang ganyan, sa society na yan, dito sa present life na ito, God said, huwag mong mahalin yan. Huwag mong mahalin yan. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. In verse 16 it says, For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. At alam niyo po, ito yung mga desire na meron sa ating likas na pagkatao na nagmi-mislead sa atin every day, every single moment of our lives. And that's why Christians are called to not only be sober, but to declare war against this world. Hindi tayo nakikipaglaban sa flesh and blood. Hindi ka nakikipaglaban sa kapwa mo tao, kundi ang kalaban mo, yung sistema na pwedeng bumago ng iyong Kristiyano, yung pananaw bilang isang Kristiyano sa mundong ito. You have to declare war.
We are not for it. We are not in agreement to it. So we have to declare war. We have to take a stand to put on the whole armor of God na nakalagay sa Ephesians chapter 6. This war is between truth and deception. Ang sistemang ito ay papakita, parang yung ginawa ng Diablo, will try to represent what is good. The world will represent what is success, but it is a wrong representation. This world, this society will represent a wrong concept of life, a wrong concept of happiness, a wrong concept of success, a wrong concept of family life, a wrong concept of a lot of things in this life. Kaya yun po ang deception. At bilang mga Christians, we are called to know the truth and to stand on the truth and to declare war against this deception. This war is between right and wrong. It is a war between good and evil. And from the root of it all, this is a war between God and the devil. Ito'y walang katapusang labanan na kinakailangan ng isang Kristiyano maging sober at manindigan hanggang sa kanyang kamatayan. This is a lifelong warfare. It's a spiritual warfare. And so you and I are engaged in this warfare. And God said, love not the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. And the world passeth away, the Bible says, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. You have two options, BYIers. To love the Lord, to love the world, or to love the Lord. Mahalin ang mundo, o mahalin ang Panginoon. As an evidence of your love to God, you will do the will of God. Now, this is a warning against the world. Maliwanag sa isipan ni Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. They had a crystal clear perspective of what we are trying to say in this lesson. Alam na nila ito. That's why the moment they were taken as captives into Babylon, their convictions were never captives. Although sila ay captive, may tanikala sila, but yung kanilang paninindigan ay kailanman hindi pwedeng pigilan. You remember when there was that decree signed by the king that nobody should ask petition to any except the king. What did Daniel do? He went to his house, second floor yung kanyang apartment, opened the windows toward Jerusalem, and prayed to the God of Jerusalem. Prayed to the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Alam niya na ito ay mapapanganib ang kanyang buhay. But for him, his conviction is more important than his survival. Amen. Mas mahalaga sa kanya ang kanyang conviction kaysa ang kanyang survival. And that is something that you need to realize. Especially sa work. Paano na, pastor, pag mag-conflict sa aking Christian life ang aking trabaho? Sa mga estudyante, paano na kung mag-conflict sa aking biblical stand yung ipinagagawa ng aking teacher? We all want to pass the exam. We all want to pass the subject. We all want to graduate and as much as possible with high grades. But you know, as Christians, there are some risks, there are some difficulties that we have to face. Well, it's not as tight as before naman. Dahil ngayon, kahit papaano, ay napapakiusapan naman ang mga teacher. Nasa iyo lang talaga bilang Baptist na kumausap sa teacher mo, magpaliwanag sa kanya at sabihin mo, ma'am, hindi kami pwedeng mag-participate sa dancing. Parang itong isang member natin, simula pa lang ng klase, sinabihan niya na yung kanyang teacher. Sabi niya, ma'am, this is a PE class. I would like for you to know I'm a Bible-believing Baptist. Amen. At sa aming conviction ay hindi po kami pwedeng sumali sa anumang activity ng dancing. So ipinaliwanag niya. At alam mo, yung teacher, nakaunawa naman. At sabi sa kanya, okay, pagdating natin sa leksyon na yan,
Palalahanan mo lang ako at magsabi ka upang bigyan kita ng ibang gagawin. That's a wonderful blessing. Unlike before, na pag ginawa mo ng ganyan, sasabihin ka ng teacher mo, okay, if you don't like, then you face 4. Wala akong magagawa. Yan ang ating subject. Yan ang ating aral. You know? But it's not as tight as before. Kaya nasa atin lang talaga na manindigan, mga kapatid. So, firstly, last time we have taken, don't be conformed to the world. Pangalawa na aking ibabahagi sa inyo ngayong hapon is, don't be comfortable in the world. Don't be comfortable in the world. Ang ibig sabihin ng comfortable is to be agreeable or at home. Alam mo, kung talagang namumuhay ka ng tama, according sa pamantayan, sa course ng isang Kristiyano, definitely, you will never feel comfortable in this world. Nababasa nyo ba yung mga sinasabi ni Apostol Pablo? Nasabi niyang ganyan, I yearn and I long for my glorified body. Sapagkat bilang isang Kristiyano, naghahangad ng holy life. Naghahangad ng honorable life. Naghahangad ng heavenly life. Nakakaranas siya ng isang conflict sa mismong buhay niya against the flesh o yung kanyang likas na pagkatao. Kaya sabi niya, kailan kaya ako ma-deliver dito sa katawang ito? And he yearned for his tabernacle reserved for him in heaven. Bakit po? Because a Christian will never be comfortable in this world. In Hebrews chapter 11, verse number 13, Hebrews chapter 11, verse number 13. Ito ay kwento at patutuo ng mga believers o mga mananampalataya. At sabi rito, these all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed. Now look at the next. That they were what? Strangers and what? Ayun. Sa mundong ito, it's very important for you to define who you are. Because when you finally begin to settle the question of who am I, then it is easier to answer the question, what should I do? Pag naunawaan mo at naintindihan mo at maliwanag sa iyo ang kasagutan ng tanong na sino ba ako, hindi mahirap malaman at i-discover ang tanong na ano ba ang dapat kong gawin sa aking buhay. So do you really know who you are? The Bible gave us different identity. It all referred to one, and that is the Lord Jesus Christ. Tama? Alam mo, nung araw, God only knew you as a sinner. Nothing more and nothing less. Kay mayaman ka, kay mahirap ka, sinner ka sa kanyang harapan. May pinag-aralan ka o wala, sa harapan niya, sinner ka. Puti ka, brown, yellow race, ano pa? Red. Meron bang race na red? Bira. Black. Ano man. Sa mata ng Diyos, sinner ka. Ikaw man ay nasa elite ng society or nasa poor ng society, sinner ka. God only knew you as a sinner. That's all. Nothing more and nothing less. Then came Jesus into your life. Amen. That one moment you have accepted Christ as your personal Savior. Suddenly, everything changed. God does not know you anymore as a sinner. He knows you as a son. At ang trato niya sa iyo, hindi sinner, kundi son. Being a son, you are an heir of treasures beyond your imagination. Heavenly blessings far beyond your imagination. Kaya alam niyo ang sulat ni Apostle Paul sa book of Ephesians, para itong mga members doon, ay hindi sila maging komportable sa city kung saan naroon sila. Ay kanyang ipinakita ang mas matinding pagpapalang meron silang nakareserve sa langit kaysa sa kanilang nakikita sa kanilang kapaligiran. So he wrote to them
and told them and encouraged and inspired them of the eternal and great riches, heavenly riches that we have as God's people. Amen. At alam mo, diniscuss ko ito sa aming Bible school last week. At nais ko lang iwan sa inyo ito. Pero bago ko iwan sa inyo ito, mga kapatid, alam mo, merong 3 blessing na bilang anak ng Diyos ay nasa iyo na dahil kay Kristo. Amen. Ilocano lahat to, pero susubukan kong itagalog kasi maraming nanonood na Tagalog. Amen. Talo anay daklan nga pamendisyon iti kada anak ti Diyos gapo ken Kristo. Number 1, kinapateg. Kinapateg. Pag sinabing kinapateg, ano ba sa Tagalog? Mahalaga. Mahalaga. Pahalagahan. Pahalagahan, pagpapahalaga. Alam mo kung bakit maraming mga kabataan ang pilit na kanilang ginagaya ang nakikita nila sa mundo dahil sa isang bagay na ito. They want to be appreciated by the world. Amen. They want to be valued by the world. They want to be liked by the world. Kaya alam mo, kung may Facebook ka, maganda yan, pero mag-ingat ka. Amen. Dahil Facebook has a kind of system that conditions the mind that whatever you post, whether a picture or a quote or whatever it is, you've got to have likes. You've got to have shares. You've got to have comments. Somebody should heart it. Somebody should say, wow to it. So pag wala ang nag-like, wala ang nag-heart, wala ang nag-wow, what do? Delete it. It is a conditioning. Kaya pag may Facebook ka, maganda yan. Magagamit mo yan. Subalit mag-ingat ka lang. Kaya ang Kristiyano sa lahat ng bagay, be sober. Na ito ang dapat nyong maunawaan. Kahit wala mang, it seems, na itong mundo, the society we are referring to, ay parang hindi ka pahalagahan. Walang problema doon. Kasi pinahalagahan ka na ng Panginoon. Doon ka tumingin. Doon ka dapat tumayo. Yun ang dapat na itanim mo sa puso't isipan mo. Hindi ako narito para pahalagahan ng mundo dahil hindi ko na kailangan yan. Mahalaga na ako sa Panginoon. That solves identity crisis, mga kapatid. Amen. Hindi yung ayaw mo na ikaw ay i-like. Hindi yung ayaw mo na ikaw ay i-appreciate. Pero hindi yon ang hinahanap at hinahangad mo. Bakit? Meron ka na nun. Ba't ka ba maghahangad ng isang bagay na nasa iyo na? Mas maganda pa nga, Panginoon ang nagpapahalaga sa iyo. Ba't hahanapin mo pa sa mundo? Samantalang ang mundo pwedeng magbago. Papahalagahan ka ngayon kasi ang buhay mo naaayon sa trend. Paano pag may bagong trend? Hindi ka na mahalaga. Alam mo, lumipas man ang lahat ng trend, sa mata ng Diyos, mahalaga ka pa rin. Iyan ang isang pagpapala ng isang anak ng Diyos. It's just a matter of setting yourself back according to biblical truth. Nakita nyo na ba yon? Mga kabataan, nakita nyo na ba yan? Sa Bible? Yan ang pinapakita ng Bible. Pangalawa, na pagpapala ng isang Kristiyano, anak ng Diyos dahil kay Kristo, hindi lang kinapatid. Number 2, kinabaknang. Kayamanan. Nung sulatin ni Apostol Pablo ang libro ng Ephesus, nasa isipan niya yung syudad. At nasa isipan niya yung mga Kristiyano na naroon sa syudad ng Ephesus. Dahil ang Ephesus, mga kapatid, ay isang mayaman na syudad. Palagi ko, doon yata dumadaong yung mga barko. Port yan. Meron silang magandang political system. So ito mga Kristiyano, sa isipan ni Paul, nais niyang ipakita sa kanila na wag silang manliit sa kanilang sarili dahil sa nakikita nilang yaman na meron ang mga unbelievers. At ipinapakita niya, may kayamanan tayo sa langit na wala sa kanila. That again solves an identity crisis. Na maraming mga kabataan nanlilit sa kanyang sarili. Maraming mga Kristiyano, they feel intimidated, they feel insecure because they see rich people, high-ranking officials, and elite people. Hindi dapat. Amen. Sapagkat tayo ay may mas matinding kayamanan kesa sa meron sila. Amen. Back in the days, I heard that song na awit nila Pastor Abante, I'm a Millionaire. Literally,
However, you mean it, but that is true. We are actually more than a millionaire. Hindi yung hindi natin kailangan ang pera. Hindi yun ang usapin. Hindi yung hindi natin kailangan ang earthly resources. Hindi yun. Kundi ibig sabihin, alam natin ang lugar natin bilang Kristiyano sa mundong ito. Na kung sakali kahit man tayo ay pagkalooban ng Diyos, dahil ang Panginoon nagbibigay din, bakit hindi? But my God shall supply all your needs, sabi ng Bible. He daily loaded us with blessings. He giveth us the power to prosper. Hindi po yung hindi inaayawan natin. Hindi natin inaayawan ng pagpapala. Lalo na kung ito'y talagang galing sa Diyos. Amen. Kung galing sa wedding, kung galing halimbawa, galing sa Diablo, Brother Glenn, ibang usapan. Pero kung galing sa Panginoon, yes na yes tayo dyan. Amen. Pero ang ibig sabihin yan, mas yung puso natin motivated sa mga heavenly things than earthly things. Amen. Na kung anumang meron tayo sa present life na ito, nauunawaan natin, tayo ay stewards lamang. Kung yung una kanina, strangers and pilgrims, ito naman ay steward. Amen. Na ang pinagkalob ng Diyos sa'yo ay dapat alamin mo kung para saan yan. Ano ang kalooban ng Diyos? Saan mo gagamitin ito para sa kanyang gawain? At ang pangatlo na blessing ng Christian, kinabilig. Power. The power that works in us, sabi ng book of Ephesians. What a blessing. And this power na tinutukoy is the power of resurrection, na kung saan si Kristo nabuhay sa kapangyarihang ito. Bilo mo, ang kapangyarihang ito, ibig sabihin, bilang Kristiyano, anuman ang pagsubok na haharapin mo, pinasabi ng Panginoon sa'yo, huwag kang mag-alala. Pinagkalooban kita ng kapangyarihang mas higit kaysa sa anumang masasagupa mo at kakaharapin mo sa buhay mo. Hindi po tayo yung mga kawawang tao sa mundong ito. That's right. Ang Kristiyano'y hindi po kawawang koboy. Amen. Siya po'y pinagpala na anak ng Diyos. Ngayon, dapat mong ma-realize na ikaw ay pinagpala pala at hindi kawawang koboy. Kaya hindi ka dapat tumulad sa mundo. Hindi ka dapat magpasailalim. Hindi ka dapat mag-conform sa mundo. Wala yun. Sabi ng Bible, this world passes away and the lust thereof. So anong gagawin mo? He that doeth the will of the Father will abide forever. So gawin mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Pinagpala ka, hindi ka kawawang koboy. Sabihin mo nga sa katabi mo, hindi ka kawawang koboy. Hindi ka kawawang koboy. Ikaw ay likas na pinagpala, spiritually speaking. So as I close with this, habang tayo nasa mundong ito, hindi dapat tayo sa sistema komportable. Dapat komportable tayo sa sistema ng langit. Amen. Na ito ang ina-adapt natin sa ating buhay. So magitan ng aral at precepts ng salita ng Diyos. Yan ang dapat komportable ang Kristiyano. Ngayon, kung ikaw ay Kristiyano, hindi ka komportable sa pangangaral ng Bible. Hindi ka komportable sa pangangaral ng teaching. Nasa ibang kalalagyan kasi ang mindset mo. Malamang ang mindset mo worldly. Malamang ikaw ay carnal. But if you're a spiritual Christian, madidiscern mo ang salita ng Panginoon. Malulugod ang puso mo lagi every time makarinig ka ng ganitong preaching. Pastor, come on, preach more, preach more, preach more, preach more, preach more. Why? I love that preaching. Amen. It's a heaven-sent preaching. Amen. You see that? So as I close, dalawang bagay lang. Don't embrace the world. Don't embrace the world. Oh. Huwag mong yakapin ang mundo. We are referring to the ways and principles. Don't embrace, huwag mo yakapin ang ways and principles of the world. Don't make it your own. Maraming mga impressive na mga makita ka sa mundo. Pero mag-ingat ka lang. You can learn something because we are still living in a practical society. So there are practical things that you get to learn. Pero you know your limits. Binigyan ka ng Panginoon ng mind of Christ. So instead of embracing the world, we should embrace the Word. Amen. Don't embrace the world. Embrace the Word. Amen. Ang salita ng Panginoon ang ating yakapin. Kaya make it your daily habit. Amuyo, ti panagbiag ti Kristiyano, uray sino nga tao, dete ko nata yung inruaman la deta. Tama hindi? Inruaman lang.
Nohang ka naruam ka talaga agbasat Biblia, narigat. Ngam irwam mo tabagim agbasat Biblia. Inruaman, awam banag nga mo masursuro. Inruaman lang kakabsat. Kaya alam mo, everyday, make your daily habit to read the Word of God. Pangalawa, don't entangle in it. Isang time, sabi ni Pastor June, napakalakas yung kanya, napaka-authoritative yung pagsabi niya, be not unequally yoked together with unbelievers. Kung hindi yan na-save at hindi totoong Kristiyano yan, mag-antay-antay ka, magkakaproblema ka. Kasi lalabas at lalabas ang pagka-unbeliever niyan. Lalabas at lalabas ang pagka-unsaved niyan. Lalabas at lalabas. Kaya sabi ng Bible, be not unequally yoked together with unbelievers. So do not entangle. In other words, do not compromise. Don't fall under the trap. Alam mo, mayroon mo napapanood minsan sa Facebook yung mga how they trap mouse. Paano sila nang uhuli ng mga mice? Di ba? Mice ba yung plurals? Oh, plurals kasi plural may S, plurals. Itong mga mice, akala nila, kasi matindi yung kanilang pang-amoy. So akala nila masarap na pagkain, which is true. Kanya lang ginamit yung masarap na pagkain para maging trap para sa kanila. That's right. Mag-ingat ka that the devil might use your lusts against you. Will take advantage of your likas na lust, desire mo bilang tao, upang gamitin niya ito to trap you. That's why every Christian, be sober, be vigilant. So bottom line, blessed ka, hindi ka kawawang cowboy. Blessed ka, kapatid. Blessed ka. Hindi man sa present na ito, sa langit, blessed tayo. Kahit man sa present na ito, maunawaan mo lang kung anong blessing meron ka. Because of that, don't be comfortable in this world. Amen. Your identity is in Christ and not according to the world. This society, no. It's according to Christ. To God be the glory. Amen? Ayun. Oh, praise God. Sana ay nagising kayo doon sa ating mensahe ngayong hapon. Muli, salamat, Brother Glenn, for sharing with us your time. Dito po sa ating church, pag may mga nag-a-abroad, ang talagang recommendation natin, dapat mag-asawa pumunta kasi we don't want a long time, yung long distance relationship. So panalangin nyo, because Brother Glenn is praying na magkasama sila ni Sister Cherry later on. Kasi yan dapat. So ipanalangin nyo sila, mga kapatid. Either magkasama sa abroad o magkasama sa Pilipinas. Pero hindi dapat maghiwalay ang mag-asawa. Dapat magkasama yan. Okay? So we'll be praying. He will be going back on February 25. Panalangin natin ang kanyang safe travel. The Lord will protect him. At sana po ay lalo pang magamit ang Panginoon ang inyong buhay. Brother Glenn and Sister Cherry. Okay? So, to God be the glory. Mga kapatid, samahan ninyo muli kami next week sa isa na namang masayang kwentuhan at exciting, heart-stirring na mga lessons, topics at testimonies na nagbibigay aral, lakas, buhay at tibay para sa ating lahat. Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto. Dito sa Doc Talk! God bless you! Amen.